prepare my front yard, yung front yard namin. Dumating yung kung kanina, yung buhangin, ay lupa, yung load, tapos load din ng graba. Tapos ito, na-okay na kanina eh. Kaya ito nilatag namin. Nilatag ko yung kwan ito para hindi magkwan yung lalabas yung kwan ito. Mga rusa. Ito nilagay ko po yung landscape fabric po yan. Pang control ng weeds. Para maganda yung ng halaman. Naglalagay po ng brace. Nilagyan po ng buhangin si kinuha ko kanina. Naggawa po ako ng ito yung mano-mano sa atin. Ginawa ko po ito. Pang palandag ito eh. Brace. Yan, ito po yung natin. Yan, gagamitin natin. Yan, brakes yan. In-order namin kanina. Sa sasakyan, ito po yung lupa. Buhangin, pang lalagay po natin doon. Maglalan skip po tayo. May mga na-confirm na tayong mga pang kuan, mga halaman yung itatanim. Yan, mano-mano pong ginagawa namin. Pero pag yung mga iba kasi rito maramihan contractual o kontrata. Pag kuan, mahal ang singil, kaya ito sacrifice na lang po na kuan. Ganito, this lang para may exercise din po tayo. Kailangan kasi may exercise lang kuan. Ito po yung tinanim kanina eh. Dinagdagdag ako ng tanim ito. Yung dinagdag ko, lili. Yan, lili. Variety, ibang kulay. Nagkukuan po ito, nagbo-boom sa kuan. Namumulaklak, summer po yan. Yan. Yung ginamit ko po, nagdagdag ako na ito. Pang halaman, pang gulay din yung may fertilizer na may kuan na ito. Dito na rin eh. Ito yung ginamit ko kanina. Ito po. Parang potting o kanya pang kanano, garden and vegetable herb. Yan po, Miracle Grow garden soil. Yan, ita po tulips po ito. Hinaluan ko po ng kuan, hindi pa namumulaklak. Sinaluan ko ng kuan po ito, yung lili. Si tataas po yan hanggang ganyan, no? Mga 2 to 3 feet. Yan, ito po. Yan po. Ayan pong kono. Yan, dyan sa kabila po, mga nagla-live kan yan eh. Sa tapat po namin yun. Kan yan, live sila. Pub yan kasi, pub tapos kainan. Tapos mamaya magluluto po tayo yan dito sa may course, sa may parang digba. So, umpisahan po na natin, maglalatag po tayo ng lupa. Ay, bago maglatag tayo may banana pala. Kain po tayo, pampalakas. Ginutom. Gutom pa. Potassium. Yan, malapit po kami dito sa fire station. Tapos sa tackle bait yan. Yung gustong mangisda, punta sa lake.
Kung saan, bili kayo dyan. May pangmingwit dyan. Parang dyan sa ating dagat. Pero dito, lake. Tapos may dyan to, sa dyan. Pub yan, pero kainan sa tanghali. Tapos sa hapon may mga live band po sila. Tapos Biyernes, Huwebes, live band po yan. Malakas po rito eh. Dinig na dito sa area namin. Sa neighbor namin. Mag-umpisa na po tayo. Malalagyan rito ng buhangin. Total, nalatag na natin yung pang-control ng waves, yung fabric ito eh. Go ahead, skin. Kuya, ito po, lalagyan po natin yung lupa. Kakapal lang yan, ganyan. 2 to 4 inches kakapal. Kasi magpapatong po ulit tayo ng yung mga pang garden tala. Pwede rin maglagay ng konting dito, gulay-gulay o design. Pwede rin yan. Total halaman ito eh. May ibang klaseng bulaklak. Ito po yung first episode po, first live po ito mga kabro, kabagis. God bless all sa mga nanonood. God bless you. So, kumusta na po kung anong ginagawa nyo dyan? Done with that one, okay. Dito tayo maglalagay ng yung brakes kasi dito may iba po tayo tatanim yan. Ito po yung parang pako nagnawak ko. Total malambot po naman yan. Ilalagay na lang, pupukin ng martilyo po. Yan. Nandun. Kasama ko yung mga binata namin. Sila po ang nag-assist sa akin. Mga kanyang namin. Bye. Oh, ganyan. Magkatanis din. Just dump it. Wow, bro.
bro, kabagis, tulong po para matuto rin yung mga binata namin. Ito, magandang exercise sa katawan. Kumikilos lahat. Just dump it there. That's fine. Just dump your pistol because I need to get that. Dahan lang po kasi para ma-exercise po tayo maigi. Ganito po, parang Pilipinas na po ito, manual na. Okay. Yan. Si spring na po rito mga kabro kabagis. Kailangan magtanim-tanim. Maski tapos sa trabaho, sa hapon, o weekend. Ganyan po. Ang ginagawa natin dito, spring, summer. Minsan kung wala po rito, bakante namin, nag-fishing po kami. Malabas po kami rito, pumupunta sa lake kasama yung mga binata. Hindi, magbabiking, magbabasketball sila sa church, ganyan. Sa weekend, tapos punta sila prayer meeting. Yan po, pinapawisan na po tayo. No. Just dump it. Yan. Yan, may mga music sila dyan.
Mga kabro, kabagis, saan man kayo sa overseas nagtatrabaho, God bless, ingat kayo palagi. At kumusta sa inyo dyan, kung ano ang ginagawa ninyo, kung ang ginagawa ninyo ngayon. Kailangan po tayo ng gagamit po tayo ng ganito po, lalagyan natin mga ito. Po natin yan. Hindi po tayo gaano magkukuha rito kasi lalagyan po natin ng bricks rito, magdi-design po tayo. Konti yung maliliit na bricks po dyan. No. Para malibol. Tanggalin po yan, matigas. Good job. Pakinggan yung huni ng kuwan, ibon. Ang mga ibon. Titi pamayan ming garden kami kakailan. So mga kasta na. Landscape. Tingnan ko na landscape. Sana
Maglalagay po tayo dyan. Counting sheet para may curve appeal. Curve appeal. Parang Coca-Cola sheet ba? Yan, kasalata yung lang agbangbang kag itoy. Sa magang tagarden. Pangimulaan ti talaga ka di sabong. So, no mayat ti lang ati arubayan, tangmanan. Ito. Natin. Ito tayo. Yan, ganito po. Wala ka lang ako ayaw mo. Hi.
kada ije apan mi ko hindi na pa joy anti pa joy. Jadi naglandscapean mi nagyay jay mulmula yung mga kuan halaman. Okay. Then do the brakes. Yan. Okay. Start. You take rest for a while. Put it here. Christian. Brakes one by one. Ito na po, maglalatag po tayo. So, brakes. Design. Ito lalagyan po natin ng design ito mga kabro kasi yung counting brakes tapos may mga kwan po dito lalagay po natin. Lalagyan po natin ng kwan yan. Curb appeal. Ganyan. Nandun. So ito po, ganito po. Design po tayo. Vlog. Delegate golden vlog. Ito. Ganyan, itukol po natin. Baliktad din.
So nito gumagamit po ng ano, parang martilyo na maliit. Yung rubberize, pinupok pag magli-label po. Ito. Yan. Dahan-dahan lang po. Yan. Yan. 2, 4, 6, 7. Talaan ka. Pag-design na. Ayan. Ganun. Oo. Ay ko. Yan. Nakuha din. Oh. Tapos tama na 2, 4, 6. Okay, then here okay. Ito ulit. Papatong ko
tayo. Yan. Dito garden eh. One apad. 2 layers. Oh. Ayun, 2 layers pala. Ito yung first episode. Ah. Bilis yung mga binata. Isa na. Yan. Yan. Ito, ang labas try Egon. Eh, Megan. Sino si Megan ah? Ang trabaho ah. Ang bango yun ah. May nagluluto dyan oh. Sa restaurant. Hello. Yes. Oh. Yan. Good exercise, huh? And after that, you can drink the protein, man. Okay. Doon. Doon. Pero hindi ako kurbado doon. Pero doon, pagdating doon. Okay, here. One more level, Dad. Ah? One more. Ag? One more supper. Ito. Ang sagtatalo nga rin. Sagtatalo. Doon. Ano sa maruno ang karga ka pa tapos may level tapos agi ka ka next level naman yun. Karga ang tidaga dito. Anjing nga itong tutipay kabila mo. Anjing nga to. Tapos nga niya masayang niya may isang floor na level. Anta pag kabila ti Corazon. Ito, di ba T-race? T-race nga pa nga to dito. Gusto nga karga niya pati daga dito. Tapos yung next level to, linya ka man yun. Ito nga T-race, race T-races. Kami, lagi kapil ka ti Black Song eh. Gusto ba't kargaan niyo tatapi soil na? Come on. Tapno malayer.
Wala na yung mga aso. Ayan po. Ito yun. Ito po. Dito ikaw tayo ulit mga kabro, kabagis. Walang yan. Medyo pagod tayo pero talagang kanyan. Skip para medyo maayos-ayos ang harapan. May nagawa na. Dahan-dahan lang tayong kwan. Dahan-dahan lang. Ayan po. Oh, palupog na rin yung araw eh. Siguro alas 7 pasado na. Yan, ano, yan. The last one, para. Give me the stone. Yan, takot. One more. Up.
Jadi, doon ko balik ako. Oh, Cavite tayo. Salamat sa panonood mga bro, mga kabagis. Tapos mag-ready na tayong magluluto para ito ang first episode natin, first vlog. Para ma-update namin kayo sa kung ito, paglalan-skip namin. Okay, kanya-kanyang design paglalan-skip eh. Ito mag-adjust muna yan. Natin at manang tilangana itata. Okay, that's fine. I need to check this one first so that we can kung kasat doon tayo makapag-adjust. Tama lang yan, ano? Si John. Tama lang yan, oh. So mga kabro, guys, magluluto po tayo. Magluluto po tayo. Nod ko yung luluto ng tonkatsu tapos kwan. Yung second episode po, i-update namin kayo sa kwan, sa itong paglalan skip namin sa front namin. So, para tingnan natin kung nang ayos, ano pang mag-comments kayo dyan kung ano pang may sasuggest nyo para kung paano namin improve yung yard namin, the front yard. Ito po mga kan, magluluto po tayo, papahinga lang ng kaunti, magluluto po tayo. At ito, samahan nyo po ako magluluto. Bukas po ng kamay, pahinga muna. Oh, tayo na tayo pata. Tapos, prepare tayo dagit talutpon tayo. Buo tayo manda. Ang luto tayo. Okay. Makabannog matgayang ti landscape sa bagay improvement ti ito ti parangan
pag-improve lang sa kung dito, how we improve our front yard. There's a lot of work, front and backyard. There's a lot of work. We work from after work, weekdays, and then Saturday, Sundays off. Sometimes there's a work Saturday off. I continue working with our yard. Oh, i-prepare lang yung pan, magluluto po tayo. Kaya ng ban. Nagluto kayo.
Prepare po tayo. Delivering nito eh. God, bro, that's too much. Yan, sinindihan po natin para makapagluto po tayo rito. Dito po tayo gagawa ng tonkatsu. Yan. Tonkatsu pag sa Japanese kasi karne yung yan, yung sa ating karne ng baboy yan, maski sa part po sa shoulder o sa dito. Pwede po yun. Ito yung kuhan po yung ingredients. Naglagay po tayo ng mainit yung kawali, naglagay tayo ng painitin natin yung mantika po, lagay po. Dito po natin ikukuha yung ito, arena po, pwede yung arena, pwede nyo na pong timplan, pwede kayo lagyan ng kaunting paminta, ground pepper, salt, and then ganito po no, bibiyaki lang po rito, ganito po, kanya-kanya iba-ibang style po kasi ganyan o, tapos ganyan po, ganyan lang po yung pagbuan. Ganyan tapos iti-twist nyo kung ganyan, twist it. Yung iba kasi igaganito nila ng sa kutsilyo or kutsara, pwede rin ganito. Ganyan. Kanya-kanyang technique na po yan, tapos bibiyaki lang. Ganyan lang po kasimple. Sorry, nagugas po na tayo ng kamay. Kaya rin na ganyan. Para may merinda po. Punas lang po, punas lang. Punasan po natin ito. Ito po, yan. Ito yung rib eye po ito. Ito. Nasunog ka. So this is rib eye. Ito po yung rib eye. Pupunasan po natin yan. Yan. Para dyan tayo magkukuhan. Yung ginagawa namin po sa nasa restaurant, karne po ito, lalagyan po natin ng itlog arena. Kasi whole night po yan, ilalagay sa ref. Tapos kung may mag-order o magkuhan, ilalagay saglit lang, i-deep fry po yan. Tapos yung pagkatapos yung tonkatsu, yung
yung pan po, yung ang mix niyan, yung sauce, tonkatsu sauce. Tapos yung pwedeng carrots, tapos cabbage, mostly cabbage ginagawa yung fresh na cabbage, pinuhugasan ko yan. Ito, magkukan po tayo. Chopstick pong ginamit ko po ito, mga kabro kabagis. Dito po natin ilalagay yung pan. Ito po. Dito po kuko, no. Sample yan. Chopstick ginagamit ko po yan. Hanggang sa yan po. Pagkukan po natin kung pwede kayong gamit na tinidor o yung kuan. Can give me a strap right there? Sumamot tayo pa yung basit na medyo mabisin. Good. Plate. One plate. Ngayon, mag-flash po tayo. Pwede nga, pahaba po ganun. Ganyan. Yung kuhan po ito, pag minsan tawagin ito bor. Golden tonkatsu. Kuhan po. Kuhan po. Para tender and juicy pag kuhan ba. I-prepare po natin yan. Tingnan po natin yung mainit na po yung mantika. Ilalagay po natin ganito po. Didip po natin sa itlog. Tapos ibabalik natin rito. Yan. Pwedeng twice po. Pwedeng 2 beses. Yan. Tapos ilagay po ulit. Ganyan. Ayan. Yan, ilagay po rin natin rito. Yan. I-con po ulit rito. Yan. Deep fry po ulit. Yan. Basta lang kasimple pa nagluto mga bagis ka bro. Basta lang kasimple Ganyan lang kasimple magluto. Basta tandaan nyo po, kung wala kayong butter mix o kuhan, yung harina, timplan nyo na lang po. Yan. Yan. Yes. Yan po. Slide. Medyo ginabi na tayo tayo tamang tama lang yan. So, spring naman ito. Tapos mag-adjust po tayo ng medyo ganun. Okay. Pag deep fry kasi kailangan ko niyan. Ayan. Salamat sa panonood mga kababayan, mga kabro, mga kabagis. Sa mga kayo nagtatrabaho sa mga bansa, God bless. Ingat po kayo lagi. Galwad kayo. Salungat, importante ti salungat. Yan. Kamay natin.
Tagugas ba city ko? No, that's fine, that's fine. Video sa Mekit nga. Yan. Yan, mag-prep na tayo. Ito. Pili. Ako nang dadhali na sa plate. Ano na? Oo, deep fry. So, ito nakakano. Ini magnis ya. Dapat talaga deep fried ito eh. Yun na yung tayo basta sinuntiga. May met na ba ng mantika na ka? Tapos kung ano ba ito? Ngayon na impis magtiko ah. Pagin. Samad lang ako dito. Impis. Hindi restaurant lang dito. Ito na impis na talaga.
Nakasapit ako ng piksa. Deep fry kayo, deep fry. Dah. Deep fry, oh. Ito lang, oh. Give me plate Christian. Plate. Oh, bilang nito, oh. Tama, oh. Deep fry kayo, pag deep fry ito kasi pag umapaw na, yung gumutang. Pwede na, papadinin. Nabit nga ko dito, ya. Yan po. Yan, mayata. Picnic. Sikat mo sa buhay. Lipay. Yun. Tagal. Sige. Oh.
po yung kan eh. Tonkatsu. Lagi slice tayo. Ang biglit po. Kita tayo man dito kahit dito check natin ito. So i-slice po tayo. Tapos lalagay po natin yan. Yung tonkatsu. Tapos may sauce po yan. Yan. Pang pamilya lang po, bahay-bahay lang eh. Wala tayo sa restaurant. Yan. Ito natin yan. Tapos ito, pwede na rin po ito. Po yan. Oy. Ayan, masa pang kuan. Hindi na pong patayin natin ito. Yan po, ito. Ito po ang tonkatsu. Ito po yung huli. Fresh na cabbage po. Lalagay natin. Yan. Yan. Kuwan lang po, manipis lang po. Pagkukuha, no? Yan. Dahan-dahan lang po, manipis lang po. Yan. Yang kinukuha sa tonkatsu.
Naugasan na po ito. Tandaan nyo po, ugasan nyo po yan. Yan. Tapos ilalagay natin dito. Ito po yung saw-saw. Yan. Ito po mga kabro. Salamat sa panonood. Tikman po natin ito. Tawag ko siya, let's taste it. Oh, yan. Yan, tikman po natin. Oh. Yan. Ang sarap. Yan, yung nang gumawa. Tungkatsun, hindi na po kayo kailangan na pupunta sa restaurant. Hindi po kami nakakuha ng ihaw. Nasa kabel. Ito. Tapos ito. Kamay-kamay na lang. Yan. Nagbibigay si Mrs. Thank you. That's good. See? This is to do. Even chicken katsu. See? But if you want to be like a board ayan katsu, kung katsu, use different flour. Parang may glaze ba? Sarap. Ito po yung yung isa. Ito iwanan na tama may pang-ulam na bukas. Yung mamaya, hindi natin snack, may mga ng binata. Ito din. Agasti Banog. At salamat mga bro, mga kabagay sa panonood. Please like and subscribe and comment po. God bless you all. I-update po namin kayo sa ginagawa na dito sa landscape. Yung nilayout, tapos ng nilayout, tapos pagkina. Medyo gabi-gabi na kaya ganyan. I-upload namin sa susunod po ulit. Salamat sa mga subscriber na nanonood at sa mga manonood pa. God bless you all. Saan man kayo bansa nakatira o immigrant o citizen o OFW mga kababayan Pilipino. God bless you all. Chris Lord Hagibis po. Huwag niyo pong kalimutan. Thumbs up, like and subscribe. Bye-bye. See you next vlog. Uy.